points para itong ating national. Tingnan natin. Yes! Fire! Babuhay ka namin! And that is Mr. Pampanga vs. Olonga po to, Boss Dan. Ayan, no? Shoutout nyo siyempre. Kasama ko rin si Lucky Luwas. Ayan. Huli Kagar. Ayan. Kompleto rito mga idol. Ayan. Mag-suporta tayo sa mga kabayan, Kapampangan bowlers sa atin rito sa Guagua, Pampanga mga idol. Yun, so Tikas Kapampangan, laban naman sa team ng Yapak Culture mga idol. Mahal kita, Pilipinas. Matik ka. Gusto kayong lahat dyan, mga bossing. Maraming salamat. Oo. Kuya Mabilis, nakikita namin lagi ito sa MPBL dati. Siyempre team ng Pampanga dati. Nakikita ko talaga. Solido to. Dami ko nang nilaruan dito sa Pampanga dati. Grabe. Dami na kasing mga bagong players ngayon dito, mga kabataan. So, nakikita natin kung... Opo. Ayun, grabe na rin yung following ni Idol. Kaya iniidolo, lahat ng mga vlogger sa Pampanga, sinusundan din na pinapanood siya lagi. Yan, siyempre. Meron kami dito eh. Ayan, nagbibihis pa eh. Shoutout sa mga fans ni Kaparenup. Okay, good luck, Kuis. Picture na lang. Iyon, bagsak mepa, mga kabalen. Isang malupit na exhibition match at bakbakan ang naganap sa San Juan, Guagua, Pampanga, mga idol. Sa pagitan ng Tikas Kapampangan, laban naman sa team ng Yapak Culture mga idol na naging magandang experience din para sa team ng Tikas Kapampangan kasi po nalalapit na ang laban nila sa National Basketball League o NBL mga idol, labanan ng mga homegrown player sa Pilipinas. Well mga kabalen, sa laban na ito mga idol, masasaksiyan natin si Idol Marvin Hayes, Mahal Kita Pilipinas, at ang nag-iisang Vic Manuel mga idol. At dahil parte rin ng Tikas Kapampangan ang binansagang angas ng Mindanao na homegrown naman at ipinanganak sa Hacienda Dolores Porac na si Idol Genmar the General Bragais. Well mga kabalan, FYI lang po, yung Yapak Culture mga idol, Dayo Serie team din sila mga kabalan. Kaya kung meron kayong alam na barangay na pwedeng dayuin at makalaban itong mga idol natin, mag-message kayo sa mismong page ng Yapak Culture mga idol. Saludo at respeto din kay Madam Aya at syempre kay Boss Errol Gopez dito mga idol. Kasi po walang bayad ang pagpunta ng Tikas Kapampangan dito mga idol. At hindi lang yun, namigay pa siya ng mga papremyo sa halftime game ng laban na ito mga kabalen. Ganon kalupit ang mga Kapampangan mga idol. At alam nyo ba mga kabalen, kahit simpleng exhibition match lang ito, sobrang dami po ng tao na nanood dito. Kasi nga inaabangan ng Tikas at ang dalawang PBA player na kasali naman sa Yapak Culture mga idol. Kaya heto na mga kabalen, panoorin nyo na ang malulupit na highlights ng Team Yapak Culture laban naman sa Tikas Kapampangan. At kung gusto nyong dumayo ang mga teams na gaya nito mga idol, i-comment nyo ang barangay nyo sa video na ito. Lalo pa ta mga kabalen, bagsak mepa! Ready! This is our exhibition for the team song. One is the first attempt. Here now the team answer. Can back to Team Congress! First 2 points by the General. It's on the ring. The match on that. Get the rebound. Out the toss. Put the pass. That's a bad position two. From the team behind the back. Number 28, bypass and number 7, now the hero, Nico Santos. Nakagaya ng Yapak Culture dahil supportahan namin patuloy sila. 3-point shots. Lancer. Pass to the simple Casper Pan. Nico Santos, Reapers, alley-oop for Nico, for Russell. And naman yung ating Tikas after 3 minutes. Here comes the deep screen by Kuya Marvin Castellana. And it's a one! Tumasyon sa Timon. Bring over and up. Bring down into right screen. Gemma Bragais. Another beautiful pass to Gemma. Pumakas sa ginagawa ni Gemma. There's Sayo. The one handle by the Maxoman. Big Manuel. Big Manuel. Here comes the Maxoman. Whoa! And one. Galing 5, 4, 3 seconds, may foul pa tayo.
Three points on speed, Manuel. Nabigas di makataas. Shot at 9, 8, 10, Junior Sweet. Number 21, Kembao. Kembao roll down good. Let's see yung mga Kembao. Pass to Big Manuel. Tanasaman. Lisala. Three. Big Manuel. Keep lightning. After three. By Jones. Kick. Pass to the Keep Lightning. Bam. Three. Keep Lightning. Estelina. Three. Marvin Hayes! Follow the pace of Marvin Hayes. Get on the double between. Kick it to Albert Carlos Santana. Back to back. Marvin Hayes. 3+1. Pena. Three. Timeout. Timeout from the team. Yeah, that was a bad pass. That to shoot 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Gonna be a laban ito. Pag-isa depensa. Hipit. Nangyang iyak. Marvin Hayes. Nice legs by Marvin Hayes. 30 seconds on the drive, on the glass. Primo. Basket for two. This is surprise. Now line pass. 72-yard. The people race full. Kemba Bryce. Pass to number 3. Basket for two. Number 3, Marvin Hayes. Now by Big Manuel. Now 3. Look at Marvin Hayes. Oops, and Marvin is a former PBC. Nanaglaro sa PBC with Marvin Hayes. Northport. Globalport. How about Marvin Globalport? Now it's 6 minutes on the kickoff here now in the third quarter. Basket by number 11. And the basket for two. And by Big Manuel. Napakasing nilaro by Big Manuel. Here now number 25. The number 11. And give it to a good for pass. Denmark. The general. It's a foul. Foul number 48 points. It's a simple Kikas, number 13. At the board, pass it. That's so bad. Abraham ruled. 57-54. Gets one. Back to Big Manuel. There's a take. Big roll. Back by Rents. Recover. Now by Manuel. Taking the runner. Everyone drive. Pass it. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. That's a drop pass. Jericho Isidro. Look at the nose line. Back down. Jericho Isidro. Wala power for West Victoria. Score. Celebrate of the rap culture. This Dayo serie napapanood ng live telecast. Jericho Isidro and one. That's it. Quiet na. Big Manuel, Tanasaman, Tinobo, Tina, ito ang ating Nasaman. Tingnan natin. What a pass, Brian! The player Ahmed, and that is Mr. Grabbing rebound, Lidon. Magaling dito niya kung si Lidon Del Rosario. Nag-along na po. Mr. Basic, yeah, si Mr. Lidon Del Rosario. And Nico, the baby hook. Step on the right way. Get Barbara Pines. Nico. Pagkakato ba?
Three more shots. Three. Ready. Drive. Reavers. Good for two. Lagi na to. Napakalaman ng mga pangirano ng ating hip-hop culture para sa kanilang basic bell. Rosario Babes. They move. It's a three more shots of God. Three. On the big wall. The scoop by the baby. By Martin Hayes. Martin Hayes has worked it and it's good. It's another 35 remaining here in our portion of the triple Jamar. That's the big out. Please, squad! Professor Lesser, Professor Ray, Professor Kobe Sarkara. Professor Martin Harris, Martin is on the road, good. Officer Rebecca Perez, we got sealed. On the big block, 2 points. Getting back culture by Soila Marapik. Boss Ken Discard, Boss Ken El Prade, and Boss Ken Sevilla Special